to my channel. So for today, pupunta tayo ng Bulacan. Browser? Ay, malaki. Kutod. So, dadaan tayo guys dito sa Kutod. Sakop. Ha? Sakop pa na. Ay, hindi na lang paano nun, diba? Along the way, no? Baka nag-escalation. Oo nga. Take the next right onto Cutout, then turn left to stay on Cutout. So, eto po ang Barangay Kutod dito sa Angeles City, Pampanga. Dito po tayo mag-shortcut palabas ng Pandakaki. So, time check guys, 11:50 ng umaga. Take the next left to stay on Cutout. Sobrang slow. O yun na kasi yan si Grace. Grace. Girlfriend ko yun. Kasi lagi kong kasama sa biyahe. Oo. Buti pa siya lagi kong kasama. Kaso wala siyang appearance. Ano lang siya, boses. Ana? Oo. Hindi na siya yung dati. Na ano? May kaingayan no? Oo. Di ba nanonood tayo sa ano? So, Sa hub? bamboo hub. O di ba may mga tunog? Hindi lang pala yun. Hindi ng chain search. Ang ganda po ng weather ngayon. Dito guys, sobrang init. So, ito ang barangay hall ng Kutod. At ang Kutod Elementary School. So guys, ito po ang Northville Kutod. Yung papasok pala doon, no? Subdivision. Hindi. Ano, Northville. Pabahay? Ah.
Nagsasapa ng total. Kasi tabi, gutom pa lang ng 20 mil na. Oo nga. Para ako nang bumili ng... Oo, Gutom no. pa lang, para ako nang bumili ng motor. Oo. Di ba kasama yung mags din? Kaya pa lang. Gulong pa lang. Yung iba niyan, no, sa ano na matutulog? So, Sa cemetery. pero doon kasi sa cemetery yun, wala, alam na ano, Maayos. maayos, Oo. kaya sigurado ko doon. May mga ibang cemetery kasi na may mga alak na dala na hindi nila alam Ah. kasi nga mga public. Oo, public. Lalo din sa mga public na sobrang dami. Oo. So guys, yan po ang Bundok Arayat. Palabas na po tayo ng putod niyan. So, 500 meters. 500 meters. Kanto na po ng Pandakaki. Oh, careful. 100 meters. Turn right onto Pandakaki Resettlement Road. Turn right onto Pandakaki Resettlement Road. Medyo rough. Pwede ka. Saan? Pandakaki. Ah, ito na. Okay. So guys, nandito na po tayo sa Pandakaki Mexico. Resettlement. Pandakaki, Mexico. Mexico, Pampanga. Dito yung kumain tayo nun? Yung sa kanto? Doon, sa Ah, Yun naman. Ano kasi? Oo. Ay, sugar. gubat sa syudad. Ano po pipigapin na? Saan ba? Pitas, Araya. Ito na sa Pitas. Bitas? Ah, doon yun. Sa ano? Parang nagdadaanan. Oo. Paano nabasa ko yun? Parang nagdadalaw. Ano siya, 4 days. So, ito po ang plaza ng Pandakaki. Oo. Ito naman po ang pool. Yan. Simbahan din. Ah. Right onto Pandakaki Resettlement Road. Doon Jesus. Don Jesus Gonzalez High School. High school. Para din siyang EPSA, no? Hindi mas maganda dito. Ay, Oo, kasi yung settlement sila. Kaso mas malabak. mas maano. Sindis.
pinakapalengke. Ganun. Yun. Palengke ng Pandacan. Ayun yung pinunod. Ah? 3.6 kilometers. 3.6. Nalabas tayo ng parang Magalang pa ba yun? Magalang nga tayo 3. Oo. Yung lalabas. Oo. Pictures. Razon? Ano may razon dito? Hindi ko pa na-videoin dito, di ba? Hindi ko pa na-video. Dito? Oo. Di pa tayo dumaan dito na ano, more on doon tayo sa kabila. Dito naman tayo dito. Dumaan tayo. Sa Pakpak. Gintumpak pa? Hindi. Nabisiha? Oo, nabisi. Kumuha Pero hindi ko binidyo. Saan mo ka kumuha na siguro? Nung hapon, minsan lang ako Ano, sumama. Oo. Tama, nabili tayo ng ano. Saan kasi yan? Yung sa Gapan? Lumang Gapan? Sa Portugal yun, lagi sa magpunta. Gamit si Subaru. Pakwan oh. Panahon ba ngayon? Wow! Dami. Mura lang siguro doon. Marami siguro. Kasi nakatago siya eh. Ganda ng alaya doon. Ganda. Guys, so ang ganda ng Araya. Buntok Araya. Napaka-clear ng ulap. Kaya mababa lang siya di sa mataas. Hindi pa tayo nakapunta sa ano dyan. Yung tree house. Uy, Dyan din siya. Tree house. Sikat. Tsaka dun sa ano 100 step. may pinakatuktok na kung tama. Hindi pa. Kapag umakyat ka, kailangan ng guide. Ganun. Tour guide. Ano to? Garden of Peace. Kala
akala ko resort. Oo nga. Pagano pa na. Oo, yung beach. Uy, ang ganda oh. Clear na clear. Ano siyang, Turn right onto Magalite. para siyang daan. Ay, para siyang Ano, mayon. mayon na. Yung mayon ng ano. Oo. Gas na ako na. Ay, yung flower. Ay, ang ganda nun. Kaya na gas. Next right onto Magalite. Ito. Arayat Road. So, nakalabas na po tayo dito sa Magalang Arayat Road. So, magagas muna tayo guys dito sa R1 gasoline station. Ang gas na. So, let's go guys. Nakapagpagas na po kami ng 1,000 pesos. Uy, buko. Game fun. Hmm? Hindi mo makalayo yung sinili. Yung ano? Yung pick up. Pick up? Bitas? Mag-wiwis tayo dyan sa pupuntahan natin sa'yo. Ah. Mamaya, dito karumpit pa naman eh. Doon tayo, dito ka na mag-wiwis sa karumpit. Okay. Marami pang bakanteng lote dito, no? Si Kevin. Ha? Bakit? Ano? Bigyan ko kami ng blankets. Bigyan ko kayo ng blankets. So, ito ang Montara Villa Arenas. Nasa Arayat. Ay, Arenas na po tayo. Arayat. Arayat na. Ay, hindi ko alam kung Arayat. Arenas. Magalang Arayat Road eh. Oo. Uy, oh. Ano Diyan din yun? yung daan Talangka. natin eh. Oo, lalabas tayo dyan. Hindi. Pagpuntang Apalit. Ay, Kalungan. dito yun ba? Kaya kumidaan din. Dyan din. Oo, ito po ang Palm Cabanas Resort. Yes. Isang buka? Oh, sige. Ayun o. Ah. meters. Turn left to stay on Magalite. Arayat Road. Arayat Road. Manila. Via Magalang Arayat Road. Left to stay on Magalite. Diretso Mexico, Arayat, Paliko. Dito. So guys, bago tayo pumunta ng Bulacan, dadaan muna tayo dito sa Bitas, Arayat, Pampanga. May pipick upin lang po tayong parcel na isasabay sa ating tour. Arayat Road. 4 kilometers. Highway lang. Tagal din natin din na, ano dito? Dumaan. So, along the highway po, marami nagtitinda ng mga palamig. Tsaka mga Tipas. tipas hopya.
pa siyang puno. Ayan. Wow, look at the Arayat guys. Kailangan natin ng guide. Hindi mo makita dito sa Sa ano? Sunroof. Buti pa ito paggawa ko na ito sa mga sinababaw. Oo. Kainitan sila. Oo nga na. Di biglaan lang Oo nga. na ano. Gusto pala nilang pumunta. So, gusto pala nilang pumunta. Oo, kasi yung pisa ko pumunta na kanina. Oh, kaysa mag-commute. Yun ang maganda. Kung mag-commute kayo, nasa kayo din. Oo. At right lang mo. Mm-mm. Magkano charge nun din? 250 siguro? 250 papunta? Oo. Pero mahal naman. Ganun talaga. Siguro mahal pa sa ano? Mahal pa sa booking ko. Oo. Yung tansya ko kasi, alam mo na. Marami kayo, no? Oo. Tsaka trike eh. Ito ang layo-layo, 600 pa. Tapos yung 250, Oo. Ganun talaga. Wow. Just mag-drive na lang ako. Oo, malilim. Ganda. Ganda talaga pag 1.4 kilometers. lapit na. Shooting range. Santa Maria. Sa most holy name. I can't find this feeling anymore. Uy, halaman. Yung 100 meters na lang nandito tayo. Pintas. Oh, bilis ng truck. Dahan-dahan, medyo rough. Oops! Oh, man. 250 meters to 220. Destination will be on the right. Ito, Bitas. So, nandito na tayo guys sa Bitas, Arayat, Pampanga. Saan ka dito? Your destination is on the right. Ang ganda po ng simbahan nila guys. So,